Magandang hapon po sa inyong lahat. Bali sa ngayon, mag-install po tayo ng 2-din head unit from Shoppee or Lazada. So, ito po, reverse cam nya. Optional po siya. Optional siya, pwede nyong include or hindi. So, ang laman ng box, may remote. May remote pero wala po yata siyang free battery. So, tingin ko wala siyang battery. Yeah, wala siyang battery. May harness, manual, and then the head unit. Yan siya. Yan siya. Kompleto naman, may fuse. Dito po, i-install ang dashcam, RCA, may out, may input. Pwede kayong mag-add amplifier, optional siya. So, yun. So, i-install po natin siya sa 2008 to 2012 Vios na model J variant. Ang J variant po, ganito po ang stock na head unit nya. Ang alam ko sa E at saka sa G variant, buo po siya. So pagka sa ganong variant ang kakabitan, kailangan nyo ng panel. Bibili siya kayo ng buong panel. Meron din po siya na bibili sa Lazada and Shoppee. So yun po. So let's start. So una po sa lahat, tatanggalin po natin yung panel. A few moments later. Yan. So, pag natanggal na po natin siya, may 4 na screw po ang stock na head unit. Oo nga po pala, ang stock na head unit, meron po siya ditong filler. Tawag po dito head unit filler. Sa mga J variant, meron na po siyang stock. Sa mga G variant at saka E variant, nabuo po yung panel ng kanilang Vios Gen 2 or Batman. Kailangan nyo pong bumili ng panel. Open po yun, blank panel siya, wala siyang radyo. So para ma-install nyo po yung head unit. At saka bibili po kayo nito, meron din po siya sa Lazada or Shopee. Head unit filler or head unit spacer ang keyword po niya. Okay, so tatanggalin po muna natin to. 4, 1, 2, 3, and 4. 12 seconds later. So yan, okay na po, natanggal na po natin yung 4 na screw. So pwede nyo na po siyang hugutin. So ang connection po ng head unit natin is ito. So tatanggalin nyo po siya, press nyo lang po itong lock. Mamaya po yung wiring. Una muna natin siya, tanggalin siya muna dahil ito po yung sa antena, which connects, this one connects to the antenna. So dyan lang po muna siya. This one, ito po yung stock head unit natin. Ito po, as sabi ko sa inyo, yung kanyang spacer. So itong bracket at saka itong spacer, ililipat po natin siya doon sa ating head unit. So kakabit po natin siya rito. So maganda, i-fit po muna natin siya dito bago natin kabit yung wiring, dahil para ma-center natin or makita natin kung paano po yung fit na gagawin natin para sa kanya. So yan, tatanggalin nyo lang po yung dalawang screw dyan, left and right. At oo nga po pala, ito po yung sinasabi kong panel, which is nabibili sa Lazada and sa Shopee. So ang mga G variant, dahil buo po siya, hindi po butas yung dito nila. Kailangan nilang bumili ng ganito. Siguro around 2,000 to 2,500 ang price nun. So kailangan nyo po muna yon bago kayo makapagkabit nito. Dahil kung wala po nun, hindi nyo po makakabit to. At saka yung spacer nga pala, yan po pala. Papakita nyo. Kaya kailangan ng spacer. Kasi yung gilid po niya is maluwag. So kailangan po talaga ng spacer. So yun. Okay. So kabit na po natin. Fit ko po muna yung bracket natin. 2 hours later. So guys, ito nailipat ko na yung bracket niya, tapos yung spacer from the old head unit. So yan, make sure na wala siyang alog dahil para ma-fit natin siya mabuti. So test fit muna natin bago natin install ang wiring. So mas maganda unahin nyo muna yung fittings niya bago nyo install yung wiring, kasi kung na-wiring nyo na and then hindi pala siya fit, so doble trabaho, di ba?
natin kung papasok siya. Much better kung unahin nyo ipasok ng gilid. And then, yung ibabaw, tapos ilalim. Oh, so yan. Fit na siya. Diba? So yan. Wala nang problema. Okay naman siya lahat. May konting awang lang siya ng konting-konti lang. Pero hindi naman na napapansin. Dahil hindi naman siya OEM, kumbaga. So yan po. So let's proceed to the wiring. One eternity later. So guys, ito na po. First try siya. So sa manual, sa pagkabasahin nyo, sa head unit, ito yellow is continuous to the battery. Ang ground is black and then ang red is ignition. So sa stock ng Vios na model nito, ang yellow is papunta sa blue, ang red is papunta sa gray, and ang black is papunta sa white na may stripes na black. So yan. So the rest para sa speaker. So yun na po. So mamaya i-video ko kung pagkatapos na po lahat. So i-wiring na po namin yung speakers and then tapos na po tayo. Ibalik na po natin lahat. Okay. More moments later. Ito na po siya. Tapos na po siya. Naikapit na po siya. Fit na fit. So may konting modification lang sa bracket, pero konting adjust lang naman, wala naman ang babaguhin, i-adjust nyo lang siya. So now, balik na po natin sa isa-isa. Yan lang po siya ibalik, kung paano nyo po siya tinanggal. Kung ano po yung una nyo tinanggal, ay una nyo tinanggal, yun din yung una nyo itatanggal or tatanggal. Okay, thank you. Just like and subscribe.